Hindi napigilang umiyak ni alias Amanda sa pagdinig ng Senado kanina. Menor de edad daw siya ng pagsamantalahan umano ni Pastor Apollo Kiboloy. Pinaniwala nila ako na hindi dapat questionin ang pagsasamantala niya dahil mali na questionin ang ama. Namulat po ako sa KJC Ministry dahil sa aking ama na masugid na nakatutok sa palabas ni Kiboloy sa TV. Nirecruit daw silang magkapatid sa choir ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Pinangako ang paaaralin sila, mapapanood sa TV at makakapag-travel kasama ni Kibuloy. 2017, naging close-in pastoral si alias Amanda sa edad na 17. Sabi niya, parte daw ng trabaho ng Ministry of the Pastorals na imasahe si Kibuloy. Sabi niya, special privilege daw ito dahil hindi naman daw lahat nahawakan at nakakalapit sa anak ng Diyos. Sabi niya pa, wag ka daw, ay, wag ko daw pagdudahan ang anuman ng mangyayari sa loob ng kwarto kasama si Kiboloy. Basta ibigay ko lang daw ang sarili ko. Noon na umano siya ginahasa ni Kiboloy, marami raw silang biktimang menor de edad. Ilan ang pastoral na close in ni Kiboloy, minor man o hindi, uh, at any given time? During my time po, uh, Uh, may meeting po kasi kami noon. Pinagsama-sama kami sa isang room. Tapos may list po ng pastoral. Doon ko po nakita na... nayan Yan, magandang komento. Sa wakas na basa ako. Dapat parusahan talaga yan si Kubule if proven guilty. Pero wag idama yung SMNI. That's correct. Sa akin, sa tingin ko, yan ang tama. Ngayon kasi marami nagsasabi, bakit binabasa? ayong ano kasi tandaan niyo pag ang tao hindi husanay na magtestify it's better na binabasa minsan yung kanyang testimony kasi para hindi siya lumigwak doon sa sinasabi niya hindi naman ibig sabihin kasi nung alinga na kaagad yon okay please understand ako ito ah, wala akong kinakampihan hindi ko sinasabing ah, walang kasalanan si Kibuloy at hindi ko rin sinasabing may kasalanan si Kibuloy ang akin lang dito, dapat siyang humarap. Harapin niya itong aligasyon ng ibang tao. Huwag tayong maging bias. Porque, uh, ay kasi si SMNI na lang, ihiwalay ho natin ang SMNI Kiki Buloy. Ang SMNI, iba yung network ho yun. Iba rin ho yung si Kiki Buloy. Remember, ito ang issue ho dito yung kanyang church. Di ba ho? Kasi ako, I, I really have a problem with this church. Honestly, eh, I have a problem declaring that you are God's anointed son. Malaki yung problema natin doon. Para sa akin, eh, pasensya na pero politically, yes, we are uh, united politically, maybe, in some areas. Pero saying that you are God's appointed son, I have a problem with that. Di ba? And ito nga ho yung mga senyales kung papanuorin ninyo yung mga skandal ng mga church. Not only in the Philippines but also in the US, in Korea, may mga ganitong klasing skandal sa church. Marami ho. Kaya nga let's not ano eh, let's not uh, uh, tayo porket Ah, kasi ano, SMA na yan. Kasi ano yan eh, uh, anti-Marcos yan. O kaya uh, pro-Duterte yan. Kaya kampihan natin. Eh, kung ganun pala. Anong tawag sa inyo? Kulto. Anong punto ko dito? Hindi ko Again, ha? Ah, hindi ko sinasabi na guilty si Kibuloy. Ang sinasabi ko, dapat humarap si Kibuloy. Sagutin niya personally. Tama naman yung sinabing he is not above the law. Even if you are a religious leader, eh dapat mong harapin ang batas ng Pilipinas. You are still under the law of the Philippines. Bakit binabasa yung statement? Uulitin ko po ulit sa hindi nakarinig. Minsan talaga binabasa ang statement una-una kasi baka affidavit dyan. Kung hindi man affidavit yan, I'm not sure. Minsan talagang binabasa just to be sure. Kaya nga 'di ba? Even in a testimony in the church. Oh, ako in, in a uh, testimony ng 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 church na pinapanood ko. Eh, nabasa niya 'yung testimony niya. Ibig bang sabihin nung kasi nung alingan na 'yon? Hindi. pina pinasusulat kasi at pinababasa para direct to the point na kasi minsan pag nagsasalita ka, hindi ka direct to the point. Bibihira yung magaling magsalita ng direct to the point pag nagsalita. Meron talaga mga tao, especially hindi ka sanay sa public speaking, sinusulat mo. Para pag, pag binanggit mo, accurate ka. Hindi ka liligwak dun sa topic. Tama, mali. Uh, yun lang nga sa akin. Again, marami kaya nga, sabi ko sa inyo eh. Kahit yung, di ba, eh, Iba yung si Carl Zen, 'di ba? Yung uh, uh, pastor ng uh, Hillsong New York. 'Di ba? Na-scandal din sa ganyan. Hindi naman hindi naman niya ginagawang uh, ano, nagkaroon lang ng uh, uh, outside marriage. Sabi ko nga, there's no perfect church. Huwag naman tayong maging kulto. Kasi kahit 'to Biblia, sinasabi ho maging mapagmatsyag. 'di ba? Kahit nga si Pablo eh, nung nag-preach si Pablo, si Pablo na ho ito ha eh, yung isang Berean church, sab sinabi, talagang they would really test kung pareho ba yung sinasabi ni Pablo doon sa, sa narinig nilang gospel. Dapat ganun tayo. Di ba? So, the same thing. Wag naman tayo maging kulto na parang porket uh, politically pareho tayo ng pananaw ng SMNI o ni Kibuloy, wala nang problema sa kanya pagdating sa ibang bagay. Wag ganun. 'Di ba? Maging bukas tayo. And again, hindi to ito I'm not condemning Kibuloy. I'm not condemning Kibuloy. But let's be open sa lahat ng bagay. Ngayon, kung wala naman tinatago to si Kibuloy, wala naman 'tong na uh, uh, problema, wala naman puro this is baseless accusation. Bakit di mo harapin? 'Di ba? lang ka simple. Harapin mo. Sagutin mo ang akusasyon sa iyo. Pag medyo hindi ka humaharap, pero tanda natin ha. Tanda natin. Dapat i-handle din naman ni Ontiveros ng tama si Kibuloy. Pag si Ontiveros hindi pinagsasalita si Kibuloy, babanatan natin si Ontiveros. Mali naman na. Hindi nila dapat ano, hindi naman nila dapat uh, pigilan magsalita yung mama. Kaya nga nila inimbitahan eh, di ba? Yun yun eh. 200, mahigit po kami. Pero hindi po ako ganun kasigurado kung close in po ba, o oh, close in lang po ba yon or kasama ang outer circle ng pastoral. Kwento ni alias Amanda, nakatanggap siya ng mga banta at kinasuhan pa ng cyber libel dahil sa mga aligasyon niya. Si Pastor Kibuloy, may pahaging din sa programa niya nilay down ko ang kabutihan sa inyo tapos nagtake advantage kayo mga pobre kayo mga prostitute kayo I don't like it Sorry ah but I don't like it If somebody is accusing you you don't say that Sorry especially if you are a minister mga pobre kayo mga prostitute kayo ah, Sandali. Medyo may medyo may problema tayo doon. <laughs> Wag naman ganun. Pwede niyo naman pa sino ngalingan. Wag niyo na lang tawagin ng kung ano-ano, 'di ba? Wag naman ganoon uh, Mr. Pa Pastor Kibuloy. Pas din sa pagdinig na meron pa umanong mga pastoral na Ukrainian, gaya ni na Alia Sofia at Nina. I leave my job, I leave my school, I leave my friends and my parents. I already sacrificed and with the life that I choose, then I live, and uh, I believe that this is God's way for me. So, and they were just like even your body, you can sacrifice. They're saying like don't don't tell anybody. It's a very like sacred ministry. Not everybody can like. be like that. It's called night duty. I was like praying that he will be just sleeping and not touching me. No. Si alias Jerome naman, dating full-time worker ng KOJC, na pinagbebenta ng kung ano-ano at nireremit lahat ng kita kay Kibuloy. Bawal daw ang full-time worker na manligaw at manood ng sine. Kaya nang mahuli sila noon, pinarusahan sila. Paano mo nalaman na Si Kibuloy mismo ang nagpauto sa pananakit sa inyo. Tumawag siya mismo sa amin. kina namin sa ano sa speaker tapos yun ang sinabi niya, iuntog niya yung ulo niya hanggang dumugo. Pakiramdam ko that time parang mamamatay na ata ako o mabubulag dahil may silip pa yung mata ko at saka bibig. Ginagamit ang relihiyon para lang ang tao at maghasik ng kasamaan at pangaabuso. Ang bulag na paniniwala para abusuhin ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Inimbitan ng komite si Kibuloy pero hindi siya dumalo kanina. Kaya ay pinasabbi na siya ni hontiveros para sa susunod na pagdinig. Kayo, pastor, ang dapat humarap sa susunod na pagdinig uh, because you are being subpoenaed by this committee. Hindi po kayo anak ng Diyos na exempt sa otoridad ng Estado kawalan ng galang sa buong institusyon ng Senado ang inyong pagtangging humarap. Higit pa, di po ito religious persecution. Nasa pagdinig ang abogado ni Kibuloy ni si Atty. Melenio Balayan pero hindi siya pinagsalita dahil personal daw ang akusasyon laban kay Kibuloy. Dapat daw, mismong si Kibuloy ang sumagot sa mga paratang sa kanya. Tumanggi rin siyang magpa-interview. Sinubukan din naming hinga ng komento ang kampo ni Kibuloy pero hindi ito nagbigay ng komento. Pinahihinto naman ang National Telecommunication Commission. Ito ang palpak. Ito naiinis talaga ako. Anong, anong, hindi ko alam bakit kailangan yung galawin ng SMNI? Eh, by, eh, ewan ko ha, nakita ko eh yung pinatunayan nila sa by legal papers. Eh, hindi naman po ang owner si Kibuloy. Yun ang, uh, ang inano sa SEC. So, ibig sabihin, at saka even if, even if may problema kay Kibuloy. Halimbawa lang ha, talagang may problema kay Kibuloy. Wag niyong idama yung SMNI, wala namang kinalaman yung SMNI doon. di ba? O edi eh, tanggalin niyo yung programa nung ni Pastor Kibuloy. Kung may nakita kayong problema, wag yung entire program ng ng SMNI. Bakit ganun? 'Di ba? 'Yun ang hindi ko maintindihan. Bakit kailangan ipitin ng NTC itong SMNI? Mali naman po 'yun, 'di ba? Ngayon, again, the accusation against Kibuloy is sabi nga, until proven guilty, he is innocent. Again, He is innocent until proven guilty. But, harapin niya. Ilang naman po ang sa atin. Harapin ni Kibuloy sa Senado. Kung ano talaga ang, ang nangyari, anong katotohanan, ano naman ang kanyang panig. O, eh, para maganda. Kasi, yung ang ibang religious leader, pinuwersa nating humarap sa Senado, tapos siya hindi pwede. Ano yun? Siya lang talaga ang appointed. <laughs> wag diba, Huwag naman ganun yun. Huwag naman sanang ganun. O, ngayon, kung irritable kayo kayon, Tiberos, tulad ko, dahil sa pananalita niya, eh, may punto naman siya sa sinasabi niya. Nakaka-irritate nga lang. Sir Byron, I have family relatives na nag-work sa NTC. Witness ako sa panggigipit. Totoo naman ginigipi talaga ang SMNI. That's, that's given. Kaya nga mali yung ginagawa nila eh. Mali talaga yung ginagawa ng, ng uh, NTC sa SMNI. At ano yan? Buwelta sa inyo yan, yung ginagawa nyo, NTC. Akala ninyo, hindi, hindi mo masusurpress ang ano, eh, freedom of speech. Kung dati magagawa mo pa nga, pero hindi nagagawa eh. Alam yun, ang ah, gulo nun ah. <laughs> hindi, ibig sabihin, kung dati, you can try your best to suppress it. Nung panahon, di ba, ni ng, uh, Ferdinand Marcos Sr., they tried to suppress it, pero meron pa rin nakakalusot. Kaya nga may Radio Veritas noon eh. Naalala nyo? Nakakalusot pa rin. Kahit pa Eh, how much more ngayon? Tangan nyo naman, NTC. <laughs> Ang tangan nyo, sa totoo lang. It's a social media na ngayon. Hindi nyo mapipigilan ng social media. Ano, pasara nyo buong YouTube. Hindi na pwede mag-Facebook ang tao. Ano, China na. Hindi pa pwede yun. Eh, ang ginagawa nyo, lalo nyo lang pina... Sa, sa totoo lang ha, kung hinahayaan nyo na lang yung SMNI, baka mas less pang magiging interesadong makinig sa kanila. Instead, di ko sinasabing dapat ganun ha. Pero, eh, kasi... Tulad ng pangaano ano nyo sa SMA, lalo tuloy sila lumalaki. Lalo tuloy makikinig ang tao sa kanila. Dahil ginigipit ninyo, eh sa Pilipinas pa naman, pagkakinawawa, kinakaawaan. Meron ba? Ah, ganun talaga eh. O, ah, hindi nyo alam yan, NTC? Matanga-tanga?